Hi guys, ngayon magluluto tayo ng biko. Meron na tayong niyog, bukal na pula, pulang-pula talaga. Pang biko na siya ba. At meron din tayong malagkit. Halika na, hugasan na natin yung malagkit. Sasaing na natin yung malagkit guys. Yan, hinuhugasan na natin yung malagkit para saing na natin. Tapos mamaya magana tayo tawag nito, maggawa tayo ng latik. Ayan guys, sabawan na natin, hindi na masyadong lambot yung kanin kasi pangit pag malambot. Ito na guys, sinalang na natin yung ating kanin, ang ating malagkit. Takpan muna natin, antayin natin maluto. Ayan guys, ito na ning kung ano ng atong niyog, ang ato na ning kung anong tawag to, kupsan sa Bisaya, kupusan. Tanggalin yung duga. Dito na guys, ato na ning atong kupusan na ning atong lubi, lamia. Kaon og sapal. Ito guys, dito na yung tuno natin. Sa Bisaya kasi tuno, dito sa Tagalog ay gata. Ato ni himuon latik guys. Yan muna natin ng asukal. Itong asukal na pula. Ilagay natin dito. Ayan na guys, nilagay ko na yung asukal. Asukal na pula. Tapos halo-haloin na lang natin. Hanggat lumatik siya. Pag lumatik, malami na. Pag malami na, ibutang na ang kanin. Tilawin natin para masarapin. Matamisin. Hintayin natin na makulo. Sabaw pa lang, ulam na. Harap. Ni atong biko nga binisaya. Habang nagantay tayo, ililigpit muna natin itong singa na ni sapal. Yung pinagkuhanan natin ng duga. Para mawala yung sumot, lagyan natin ng kalamansi. Balat ng kalamansi. Asam na? Asim. Nakain ko yung duga. And guys, kumulo na siya. Hintayin natin siya na magkuan, yung parang latik na bitaw siya. Kanin natin guys na malakit. Hapit na po siya maluto. Tanawan niya akong lutuan guys. Naghang. Sama na ay. Ito na. Girestart ko. Long press nga, alam ko. Basa kamay ko Ayan guys, hapit na siya maglatik. Sugkayon lang nato siyang sugkayon guys para mahimo na siyang maglana. Kaya busog na naman ang snack ko ngayon dito. Antayin natin guys na parang parang mahubas na ba? Hirap ni mag-Tagalog Guys, nalana na yung latik na guys, ilunod na natin. Ito yung malagkit guys, ito luto na. Kaya yan, halo na natin. Ito guys, lagyan na natin yung kanin dito. Hindi to kanin malagkit to. Sinaing ko muna. Lagyan natin kasi naglana-lana na siya Ito na guys, na nahalo ko na, nalagay ko na dito yung yung sinaing na malagkit. Kaya hintayin natin to na yung parang dumukot-dukot ba. Pina akong kameraman, lagan tayo. Bababa ko tawag. Babantay ako Sabagay, ato ning painahan nga itong may wagang Realme nga lutuan. Ayan guys Yan, paininan muna natin to guys. Hanggang na dumukot-dukot siya.
Ayun guys, painin na natin. Tapos takpan natin siyang ng dahon para mabango. Yan, para mabango yung ano niya. Kasi mabango kasi itong dahon eh. Tapos takpan. Ayan. Hintayin natin siyang dumukot-dukot guys. Ayan, loto na yung biko namin. Kakain na kami. Ito nga magkontrabida sa buhay ko. Kaya hindi tayo asinso. Nang luto. Tama ng kaiti. Alam. Ito. Sarap. Ay. Oh. Ano mo kumain? Ha? Aroma. Ha? Man? Ayaw mo kumain? Ha? Hoy, Alex. Sarap ang ikaw. Grabe naman Ikaw yan. sa Sibaw. Dukod. I'm survived. I'm survived. Dukod. Ang daming dalaw. Sarap. Ang dami talagang dalaw. Oh, Maroy! Anong klase yan? Kaya mo yan! Ouch! Napatogay mo. Ito ang plato. Kahit man lang yun, Hindi ka balik-balik. Ano? Ano? Surprise! Ano ba sino dalawa? Sino ba dito? Dito ka na kumain. Bibilan ko na lang ako. Huwag niya maga. Ano? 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 Wala ba? Ano? Naglana-lana. Ano sa akin? Sarap. Yung ko kalaban. Sarap. Mga pa-ex ko, nakakaunak. Kaya pa pa na. Pati. Sakto lang sa niyog. Naglana-lana. Lana-lana siya. Oy, tara na. O, tara o. Sabi niya eh. Wala pa yan ha. Ay, yan! Tama kasi na eh! Pinasan pa! Okay lang yan. Ay, balag! Sabi niya, kaya naka-aircon ba init? Sarap.
boy. Kakamot ka pa eh. Hello, ako anak ka. Huwag mo abusan. Yes, mama anak ba? You're delayed. Ay, totoo ba yun? Ano? Yan napapalaman din matulog. Ano? Wala na. Wala, di ba patay yun? oh? Burot na. Ayun na, dadalaw na ito eh. Kita, kita. Wala na dyan, alis na yan. Kita ka na eh. Sakto lang yun. Ha? Ayun na. Kapit niya, wala na dyan eh. Upe. Sakto lang niyog niya. Sakto lang niyog. Uy, Zed, big ka na. Wala na nila. Daghan na. Sa kilo na. Wala na. Tuwan na ako kamera. Saan na ito pa yun? Kape wala na. Kape na ni mo ganiha. Long, long. Ako ka naman. Nilaag na. Nilaag na. Nilaag na. Lagan dito. Lagan. Biglang lang lang. Ano, patay lang. Ikuan sa kamay ko ang anak. May hatag sa mga. Ganda? Oo, ang ano lang. Ano to? Dugay nila. Ano, papalag? Ano, papalag? Dito na! Uy! Ulit na doon, alam mo ulit. Akin na tong kaisa. Aba, Ay, na yun. wag kang mag-alala. Nandiyan na ako. Sabi, Pal. Uy, dito na! Pag ako nainis sa'yo, suburin ko na yun. Uy, dito yan! Saan ka ba? Talaga to! Alo, ikaw, kapatid ko lang to. Ang helmet ng kapitbahay. Napakainis talaga. Ay, suburin mo na to. Oo, kala niya ano. Hugot na. Kala niya 450. Kaya mo yan. Wala na bang makakot? Kung matakot dyan. Hindi sila natatakot. Hindi sila nag-break. Saan mo pupunta? Uy! Nakakagawa na naman. Huwag na nga. Ulit na ito. Wala na lang
ikaw. Leonardo. Otro, ano mo? Ito, bilis. Dapat. Taktil. Dito, ano? Huwag kayo makulita. Ito. Maso. Dahil mahulog. Uy, tulong! Tulong! Garan mo? Yun, ayaw na mahulog na lahat. Garan nyo naman? Hindi ko na makabot ang buko. Ay, sabi ko. Yan! Tagumpay! Takte, walang effect yun. 5 piso na. Kaya tigil ka na. 5 piso isa. Wala yung nato eh. Kasalaga. Takte, pento. Oo, baka. Oo, baka. Uy, pento. Oo. Pentakill! Oo. Hoy, pentakill! Sino pa ba? Ay, lumaman. First time ko na makapenta. Paniwala kayo dyan. First time ka lang yan. First time mga penta. First time ka lang. No. Dapat eh.